Mga kaibigan, isang magandang umaga sa inyong lahat. Narito na ang isang programang inyong mapapakinggan. Hatid sa inyo ni Mel Elizalde, batikang broadcast journalist, sa kanyang pagtalakay sa mga napapanahong balita sa loob at labas ng ating bansa. Gayon din sa pagbibigay ng mga kaalaman na kanyang tinipon tungkol sa kalusugan, ekonomiya, agrikultura, pangkabuhayan, politika at ang sitwasyon sa katahimikan ng bansa. At ngayon, narito na ang guro ng palatuntunan, Mel Elizalde. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal naming taga-subaybay. Kumusta po kayo? At welcome po dito sa ating programang IB Talakayan sa ating pong studio mula sa Kalakhang, Maynila, ang Elizalde Broadcasting. Ngayong araw, November 30, 2022, pinagdidiwang po ng buong Pilipinas ang kaarawan ng isa sa mga magiting nating bayani ng ating bayan. Walang iba kundi si Gat Andres Bonifacio E. De Castro. Yan po. Ngayon po ay ika-159 niyang kaarawan. Nako. Kaya nga po tayo ay dapat na magmuni-muni at lagi hong wag kakalimutan ang kabayanihang ginawa ng ating bayaning si Gat Andres Bonifacio. Sabi nga po ng ating Pangulo ay wag daw kalilimutan ang mga atin pong mga dakilang bayani sa kanilang mga ginawang mga kabayanihan. Si Andres Bonifacio po is a Filipino free man and revolutionary leader. Siya po ay tinatawag the father of Philippine Revolution. At siyempre, considered as one of the national heroes of the Philippines. Yan po siya. No? Siya po ay ipinanganak noong November 13, 1863 sa Tondo at siya ay namatay noong May 10, 1897 at the age of 33 lang. Ang bata pa, no? At sa Mount Buntis, doon siya namatay, no? Sinasabi po, ang kanyang pong, siya po ay nakilala sa mga ibang pangalan tulad ng Supremo, Anak Bayan, Agapito. Nakilala si Andres Bonifacio sa ama ng himagsikang Pilipino. At siyempre po, tignan natin naman ang background po niya bilang isang ordinary na citizen. No? He came from a very poor family. Poor family ho sila, hindi naman very poor. Yung kanya pong ama ay isang tailor, isang local politician at saka yung yung boatman, yon, yung nag-aano sa dagat. Yun, parang boatman anong tawag doon? Nag-aano ng bangka, yun. Yan ang hanap buhay. Si Bonifacio po was the eldest of the 6 children. Ang kanyang mother ay si Catalina De Castro. Alam niyo po, napakasakit ng kanyang kamatayan, no? Bakit? Kasi parang may pagka-traitor ang nangyari. Pero sinasabi siya po ay inakusahan ng treason and sedition. Ano po ba yung treason? No? Yung sinasabi pong treason ay yung the crime of betraying one's country by attempting to overthrow the government. Sabi ho ng kanyang mga kalaban ay nakusahan siya ng treason. Binitray daw niya, tinraidor niya ang kanyang bayan by attempting to overthrow the government. Hindi po tayo naniniwala doon, no? At sinasabi po, ang sedition naman, yung conduct or speech inviting people to rebel against the authority of a state or a monarch. Ayun yung parang sinasabi nila na nag-incite daw ng sedition o yung sa kanyang pamamagitan, sa kanyang pananalita ay nag-incite siya ng para mag-rebel o umaklas ang mga tao against the government. Yan po. Naniniwala po ba kayo doon? Alam niyo po yung history natin hanggang sa ngayon ay merong mga pagbabago Hindi po ba? As years goes on, sinasabi nga po na nababago at may mga bagong dumarating na mga
ika nga po, natitwist yung mga ibang pangyayari. Marami po sa parte ng ating history. No? Sinasabi nga po na kamakailan lang, March 22, 1948, Aguinaldo released a letter saying he was indeed who ordered the execution of Bonifacio. Bakit ho kaya niya pina-execute si Bonifacio? Kasi ang haka-haka noon at ang sabi, according to the history, ay nakalaban niya sa politika, si Andres Bonifacio. At alam nyo, siguro, nung panahon na yon, baka mas maraming naniniwala kay Andres Bonifacio. Ba't mga ganyan yan? Maraming naniniwala sa kanya, kaya parang nagalit ho yata si Aguinaldo, kaya siya ay inakusahan ng ng sedition at yun na nga po, sedition at yung treason, no? Alam nyo naman, mabigat ho na akusasyon yan. Pag sinabing treason, nag-traitor ka sa iyong bayan at inattempt mo o pinagtangkaan mo i-overthrow ang government. Mabigat ho yun, di po ba? Isang tao na akusahan ng ganung akusasyon, ibig sabihin, parang masamang tao ka dahil ino-overthrow mo o gusto mong i-overthrow ang government. Pero may mga pagkakataon ho, yung sa ibang bansa naman, yung mga ganyang mga pagkakataon na mayroong mga sedition, treason, may mga katwiran din yung mga taong bayan na pagka lumalabis ang mga leader na kanilang nasa kanila ay namamahala, talagang nagkakaisa ang bayan upang i-overthrow ang isang namamahala o isang yung pinakamataas nila. Marami hong ganun nangyari, hindi po ba? At dito ho sa atin, nung mga panahon na overthrow ang ating dating presidente, ang ating dating presidente si Marcos, Ferdinand E. Marcos, na overthrow siya dahil sabi people power daw, no? Pero sa mga dumarating na mga balita sa ngayon at sa mga nakaraang pang araw, sinasabi na siya ay napagkaisahan o kaya itinwis yung mga istorya, no? Kung kaya nung maupo ang kanyang anak na ang ating presidente ngayon na si Bongbong Marcos Jr., ay nagkaroon pa nga ng pelikula, no? Upang nga po sa pelikula o ipakita sa mga tao ang mga tunay na pangyayari according to the Marcos family. Alam niyo po, dalawa po yung ang coins, yung dalawa ang mukha, isa sa kabila, isa namin sa kabila. Yung mga nakaraang mga panahon, puro ang mga lumalabas na mga balita at mga news ay tungkol sa ito, kaugnay lang naman ito kasi halos pareho, no? Ay tungkol sa nung na-overthrow ang Marcos administration at puro masama, puro walang kwenta, halos wala na tayong makita sa mga pahayagan at kung saan-saan pa na puro negative. Para bang wala na hong nagawa ang dating Pangulong Ferdinand E. Marcos, no? Napakasakit naman para naman din sa mga kamag-anak, mga anak, asawa, at siyempre yung mga mahal sa buhay. Subalit ngayon napatunayan ng mga Marcoses na sila ay nakabalik at ngayon gustong patunayan ng kanyang anak na si Bongbong Marcos Jr. na ang mga, siyempre isa ho yun sa kanilang mga agenda, ay patunayan na hindi totoo ang ganung mga akusasyon. At in fact, nakikita ho natin ngayon ng mga pagbabagong gustong idulot ng ating bagong presidente ay gusto niya talagang matulungan ang bayan upang umangat. At sinasabi nga, yan ang isa sa kanyang mga programa o yan ang kanyang mga adhikain na kung saan talaga naman pong inaasahan natin. Well, sa araw po ng paggunita kay Gat Andres Bonifacio, hindi ho natin maiisang tabi ang mga kabayanihang kanyang nagawa. At siyempre,
Samantalang yung mga kabataan po ngayon ay halos hindi na nga siya kilala eh, no? Kaya nga po sinasabi ho ng mga edukador ngayon na dapat naman ang history ay lagi namang isinisingit o ibinabandila sa mga estudyante at upang makilala ang ating mga ang ating mga bayaning nagbuwis ng kanilang buhay upang magkaroon tayo ng kalayaan. At isa nga po 'yan ay si Gat Andres Bonifacio. At sang-ayon nga po sa ating presidente, ang kabayanihan ni Gat Andres Bonifacio ay dapat na tularan ng ating mga mamamayan. Ibig sabihin, ang pagmamahal sa bayan ay lagi natin pong isa sa puso at ika nga po, bilang isang Pilipino, magkakaroon tayo ng pagmamahal at siyempre, yung unity ay hindi pwedeng mawala sa isang Pilipino. Kasi kung may unity po ang bansa, hindi na ho magkakaroon ng kaguluhan basta't nagkakaisa. At ang masama po, yung mga kung sino man ang mga mamumuno na nanggugulo o whatever na magiging sanhi ng pagkakawatak-watak. Sana po ay wag nang maulit ang mga iyan. At yan ho ang talagang dinadasal ng sambayanan. At ito nga pong mga nakaraang mga buwan, marami pong mga lumalabas na mga haka-haka o mga salita doon sa mga nakikita ho natin, naririnig natin bilang isa sa mga media practitioner ay naaalala po natin na may mga haka-haka po na sa loob mismo ng palasyo daw ay merong hindi pagkakaunawaan. Kung totoo man po yan ay wag naman sana sapagkat sila ang una po nating sasandalan ang mga namamahala dyan sa ating pamahalaan na nandiyan dyan nakaupo sa Malacanang. Siyempre, ayaw po natin mangyari yan. At idinadalangin natin na sana po kung totoo man yun, sila ay magkaunawaan. At minsan naririnig natin na parang talagang sinasabi nga po ng mga media people na pag nakikita yung mga Marcoses, nakikita yung mga aksyon nila. Alam niyo naman po yung mata ng tao masyadong mapanuri di ba? Pati raw yung mga kilos ng mga Marcoses, binabasa ng mga tao at mga kung ano-ano pa. At sa mga kung ano-ano pang mga dumarating na ika nga po, mga bali-balita, sapagkat ito nga araw ng paggunita ng isa sa mga bayani natin na nagtanggol sa ating bayan, sana po ay tularan na natin siya na ang para sa bayan ang mananaig sa kalooban ng ating mga leaders ngayon at hindi mga ambisyon sa buhay or whatever. Kasi ganun po nangyari during the time of Gat Andres Bonifacio, hindi po ba? Na parang nagkaroon sila ng jealousy sa yung ibang mga kasamahan niya. In particular si Emilio Aguinaldo, General Emilio Aguinaldo. At hindi po maitatatawa yun. In fact, ito nga, sinabi niya sa kanyang letter na sa kanyang letter noong 1948, March 22, 1948, sinabi niya na he was indeed who ordered the execution of Bonifacio. Bakit ho kaya niya sinabi na nag-induce ng sedition at treason si Andres Bonifacio? Kaya nga po, napakasakit ng kanyang kamatayan. Subalit, bagamat siya ay naakusahan ng sedition at treason, ang mga Pilipino ay dinakila pa rin siya hanggang sa ngayon sapagkat ang history ang nagsasabi ng katotohanang pangyayari. At lumabas ang mga katotohanan noon pa, kung kaya't sinasabi ho, hindi naman natin kinukurs si Emilio Aguinaldo, si General Emilio Aguinaldo. Pero yan na nga, sinabi rin niya na siya na ang talagang nag-utos. Pero ano ang motibo? Bakit niya inakusahan si Bonifacio? Pero marami po ang nagsasabi
during that time at ito naglabasan sa history at sa mga news ngayon na ang mga isa sa mga reason daw ay ang kanilang away sa politika. Anak ng baka. Nung araw pa pala ho, ganyan na. No? Pagka politika ang pinag-usapan, talagang walang kapatid, walang magulang, wala, parang ganon. No? Kasi ho, ang namamayani po sa kanila ay yung sariling ambisyon. Sana naman po ay wag naman mangyari ngayon yan. Sapagkat marami pong mga lumalabas na istorya, lumalabas na mga, ewan natin kung ito'y mga marites, pero ito po ay mula sa mga media practitioner na ririnig natin at sa mga dyaryo. At nakikita rin natin sa mga, yung mga social media, yes, na di umano ang mga Marcoses ay nag-aaway-away. Sana naman po, wag naman, sapagkat alam natin ang pamilyang Marcos ay kinabibilangan ng mga brilliant people, no? Lalo na si Ma'am Amy Marcos, no? Na kung saan alam natin na malaking tulong niya sa kanyang kapatid. Dahil brilliant nga po yan, di ba? Alam natin yon. At isa sa mga tumutulong kung papaano. Pero mula sa kanyang bibig, ay sinasabi niya, meron daw isang ahas. Ahas, pag sinabing ahas, matindi ho yun, di ba? Ahas ay symbolism of, a symbol of parang being a traitor, parang ganon, di po ba? Isa raw hong ahas na kung saan ay siyang nagsisilbing sulsultan, parang ganon, sa ating Pangulo. At hindi raw matanggihan, pinakamalapit. Alam niyo naman kung sinong pinakamalapit sa presidente. Walang umbiya kundi ang ating First Lady, no? Na si Ma'am Luis Marcos, no? Araneta Marcos. Pero alam niyo naman, sa Pilipino, ang ating pong kostumbre, alam na muna nating lahat yan. Pagka ang tao po ay nag-asawa na, ang pinakamahalaga sa kanya, lalo pat kung talagang mahal niya ang kanyang asawa, ang pinakamahalaga sa kanya ay ang kanyang asawa at ang kanyang mga anak. And so, yung mga kapatid na dati ay very, very close sila. Meron nung ganung mga angkan, hindi po ba? Kahit na sa mga ordinaryo na angkan. Yung pagmamahalan ng mga kapatid, minsan nasisira ng mga asa-asawa. Yung mga manamanugang, yung mga ganon, di po ba? Nag-aaway-away sila. Kahit sa ordinary citizen o ordinarong mamamayan, ay nangyayari yan. Kaya hindi po imposible na mangyari yan sa mga Marcoses ngayon. Sapagkat ng mga nakaraang mga buwan ay naglabasan yung ganyang mga haka-haka at mga sinasabing nababasa ng mga media people. At hindi lang po ng mga media, mismo ang mga kapatid ang nagsasabi. But then, sana po ang panalangin natin ay maayos po nila ang anumang kagustutan na yan alang-alang sa bayan. Sapagkat ipinangako ng ating Pangulong Bongbong Marcos na gagawin niya ang lahat. Sinasabi nga niya noon, wag na ho kayong magsalita. Magmatsyag na lang kayo. That was during the time of the election time, di po ba? At yun naman po ay ating inaasahan. At syempre, pag umaasa po tayong ganon, ang nangyayari, alam naman natin na pag tayo umasa, alam din ng Pangulo yan na umaasa ang bayan, gagawin niya ang lahat. At nais ko lang po sa inyong ipagunita. The other day, kahapon yata yun, no? Na ang ating news sa EB Talakayan, yes, kahapon, na humihingi ng tulong ang ating Pangulo sa media. Ang mga media practitioner na sinasabi niya na tumulong daw ang mga media people sa pagpapamahagi ng mga news para maibahagi sa mga mamamayan. Very good naman po yon. Ibig sabihin, ang ating Pangulo ay naniniwala sa mga media practitioners. At sana po ay katotohanan yun at pawang katotohanan. At isa pa ho, sinabi rin niya na tinitiyak niya na
ang mga media people ay meron ng poprotektahan ng ating pamahalaan. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. At yan po ay ang inaasahan ng lahat. So yan po. For the meantime, meron po tayong mga shout out. Miss Dr. Loida D. Diaz is watching. Salamat po, ma'am. Thank you very much. At siguro nasa bahay si ma'am, kaya kahit busy yan, talagang nonood. Maraming salamat po, ma'am. Thank you very much. Yan po. At kahit na tayo po ay, alam nyo, dito sa ating building, pagka po pula sa kalendaryo, karamihan po sa mga opisina rito sarado. Tayo hindi pwede magsarado sapagkat nasa media po tayo. At salamat naman nauunawaan ng ng building authority na to, no? Kasi sa totoo lang tayo gusto naman nating magpahinga dahil nga pula naman sa kalendaryo. We cannot do it. Kailangan natin magre-report po tayo sa bayan. At siyempre, isa ito sa pinaka-importanting araw dahil ito ang araw na ginugunitan natin ang kabayanihan ng isa natin sa mga bayani, the great hero of the Philippines, Gat Andres Bonifacio. Kaya sa kanyang ika-159 na birthday celebration, sana kung nabubuhay siya, masaya siya dahil hanggang ngayon, siya ay dinadakila ng sambayan ng Pilipino. Alam niyo po, yun ang napakahalaga. Yung kayo ay maalala ng inyong mga mamamayan, ng mga kabayan nyo, na hindi nakakalimutan ang inyong mga ginawa para sa bayan. Well, tayo naman lahat ay gusto natin ang mangyari ganun, na kung tayo man ay sumakabilang buhay na o tinawag na tayo sa tapos na yung ating term dito sa mundo, at least merong gumugunita sa atin na si ganito, nung nabubuhay yan, mabait yan, ganyan. Sana naman lahat tayo ganun ang maranasan natin, no? Kasi napakasakit siguro na patay na yung tao, kinokurs pa rin. Di po ba? Parang ang bigat nun, di ba? Naalala ko tuloy. Opo, minsan naalala ko yung mga nakaraang panahon ko sa Arellano High School. Sapagkat meron tayong nakalaban dyan na isang tao naglabanan kami sa korte. At several years ago, nung nabalitaan ko na pareho na kami retired, pero nauna yun dahil mas matanda si ma'am sa akin. May nagbalita na isa sa mga kasamahan ko, sabi sa akin, Ninang, namatay na yung ganito. Ganun ba? Ang sagot ko alam ko mali po yun. Pero sa akin naman walang ibig sabihin yun. Parang ibig ko lang sabihin rest in peace. Parang ganun. Kasi sinasabi nga po ng mga tao na kapag daw namatay na, yung mga kasamaan niyan kinakalimutan na. Puro kabutihan na lang. Parang Paul yata yun. Di ba? Hindi mo ba parang Paul yun? Hindi mo makatotohanan yun. Pero siyempre, kanya-kanya tayo ng dating, di ba? Kanya-kanya tayo ng paniniwala. Anyway, so ito, katulad ngayon ng araw ng paggunita kay Gat Andres Bonifacio, lahat po tayo ay merong magandang memories sa kanyang kadakilaan dahil siya ay nasa history nga po at pinatutunayan ng mga Pilipino hanggang sa ngayon na siya ay dinadakila. Sana po yung mga estudyante natin ngayon na nagsisimula pa lang at hanggang yung mga nasa college, parang hindi na yata kilala si Gat Andres Bonifacio. Marami mga teachers ang nagsasabi niya. So kailangan talaga iripaso natin sa ating mga estudyante ang history ng ating mga bayani. Kasi importante po yan. Ang mga bayani po natin ang siyang humubog sa ating kalayaan bago natin nakamit ang kalayaan. Dahil kung hindi po sa kanila, ewan natin kung saan tayo pinulot, no? Baka hindi pa tayo malaya hanggang ngayon. So, it's a good thing na yung ating pong mga bayani, bukod sa sila'y matatapang, may mga katalinuhan silang angkin. At syempre, yung iba, lalo na ang ating national hero, si Dr. Jose Rizal, ay talaga namang brilliant yan, no? At hindi pa huhuli
sa sino mang mga magagaling during his time at hanggang ngayon. Kaya tayo po ay mapalad, nagkaroon tayo ng mga kababayan na may mga magandang adhikain sa ating bayan. At the same time, tunay nating maipagmamalaki dahil napaka-brilliant niyan at saka pumapantay siya. At alam niyo po, kaya natin nasabing brilliant talaga yan yung ating national hero, si Dr. Jose Rizal. Ilang lingwahe po ang alam niyan. Di po ba? Oh, marami, nabasa ho natin sa history na siya ay marunong ng iba't ibang lingwahe. Kaya alam niyo po, ang pagka-brilliant ng tao, yung academic mastery, isa rin ho yan sa basihan ng isang mahusay na leader, no? Siyempre, mas maganda ho yung combination of mahusay sa academic at the same time, madiskarte. Yan, di ba? Mahusay ka nga sa academic, pero wala ka namang kadiskarte. Parang ang dating, dapat nga po, yun, kombinasyon, no? Yung pagdiskarte mo sa buhay, kung paano, at the same time, yung pagka-brilliant sa academic, talagang kailangan po yun. Kaya yun ho, mga minamahal nating mga taga-subaybay, yun ho, i-inculcate ninyo sa ating mga anak, mga apo-apo, na really ang pag-aaral ay napakahalaga sapagkat yan ho ang magbibigay ng maraming tagumpay. At siyempre, hindi lamang po tayo mangangapit sa academic mastery. Marami po tayong kilala dyan. Ang gagaling mag-Ingles, ang gagaling gumawa ng letter, pero walang niya naman ang ugali. I'm sorry for my word, but then, marami pong ganon, di po ba? Yung iba, maraming namahala sa ating gobyerno. Ang gagaling, pero ano ang ginawa? Puro anomalya. Hanggang ngayon ho ba naparusahan? Wala. Absuelto pa nga ho eh. Kaya nga po sinasabi natin, hindi po basihan talaga na ang isang tao ay magiging mabuti kung siya ay brilliant sa academic pero sa puso ay wala. Kailangan po kombinasyon po ng dalawa na yon. Sapagkat sinasabi nga po, huwag tayong mananalig o aasa sa ating sariling kakayahan. Ang Diyos ang nagbigay hunon sa atin. At the same time, pag dumating ang araw na ikaw ay nagmalabis, babawiin sa atin lahat yan. Kaya dapat to sinasabi nga po nila, yan daw pong mga na-assign o nabigyan ng mga tungkulin sa kanilang mga bansa, yan po ay tadhana ng Panginoon. In a way, I think so. Po. At kung ganon, ang paniniwala natin, di lalo natin pagbutihin ang pagsisilbi sa bayan sapagkat pinili ka ng Diyos na ikaw ay manguna sa isang bayan. Ang bayan mo, di po ba? Bibihira ho sa tao yung ganun. Kaya kung nabigyan ka ng ganun pagkakataon, please don't waste your time. At pagbutihin mabuti para dumating man ang mga panahon, dumating man ang mga taong nawala ka na sa mundo, mga apo-apo mo na lang nandiyan dyan, dadakilain ka pa rin at kilala pa rin ang iyong angkan dahil sa mga ginawa mong kabutihan. Yan po di ba? Yan ang maganda nun. Pero, kung ikaw nga isang brilliant na tao, namuno sa isang bayan, pero anong ginawa mo? Hindi mo inayos ang pamumuno mo. At ang iyong bayan ay nasadlak sa dusa, parang ganun. Hanggang sa iyong pagkawala, pati ng iyong angkan, magmamarka din po yan sa mga mamamayang iyong kinabibilangan. Yan po talaga. Kaya nga, wag po tayo masyadong magyabang pag sobra dunong nyo, no? Marami nga po tayong alam dyan Sobra nga dunong Pero ngayon, ang yabang pa, no? Ako noon, milyon ang binibilang ko. Talaga? Pero ngayon, pambiling kape, wala. Bakit? Sapagkat hindi niya na-disiplina ang kanyang sarili. Marami po tayong ganon, di ba? Hindi naman po tayo nagmamarites, but I know a lot of people. Kasi ang inyong lingkod ay layas din naman po tayo kung saan-saan tayo mundong nakatapak. Marami tayo pong kilala. Hindi naman po tayo sa naninira. Pero yan ang katotohanan. At hindi lamang po ako ang nagsasabi. Marami rin ang mga taong merong ganitong mga
experience na maraming nakasamang dati ako si ganito, dati ako si ganyan. Dati ang pera kong hinahawakan ganito ganon. Pero what happened? Hindi po pinag-uusapan yung dati, ang pinag-uusapan, what are you now? Yan po. At ano ang nagawa mo? Ikaw ba ay inaalala bilang sa mga nagawa mong kabutihan? Yan po ang tanong. Hindi po ba? Pwede tayo na siguro humarap doon sa, kasi baka pagdating ho natin doon sa, tayo ay tinawag na, baka sabihin sa atin, ano ang ginawa mo doon sa baba? Wala, nagpayaman lang. Wala, nagsugal lang. Parang ganyan. Hindi po ba? So hanggang may panahon po tayo, sabi nga po, ang Diyos kahit na sa huling sandali mo, nagbago ka. Patatawarin ka niya. Kasi hindi naman po siya tao di ba? Iba ang konsepto ng isang nilalang na kamukha natin, na siya lamang ang lumalang. Kaya ano po tayo, mag-ayos-ayos tayo. At sa araw po ng paggunita kay Gat Andres Bonifacio, magdiwang po tayo at lagi natin siyang pasalamatan, lalo na ngayon sa 159 niyang kaarawan na naging siya ay parte ng pagbibigay ng kalayaan sa ating bayan. Mabuhay po tayong lahat. At don't forget to like us, share us, follow us sa ating pong YouTube channel, sa ating Facebook channel ang Elizalde Broadcasting, at siyempre po ang ating mga kaibigan sa iba't ibang panig ng daigdig. Sana po tayong lahat ay ligtas anuman pong sakit at mga suliranin. Siyempre hindi mawala po yung mga suliranin, pero dapat mabata po natin yan dahil kung hindi natin makakayanang sulbahin ang ating problema sa pang-araw-araw, hindi na tayo makakarating pa sa mga susunod na araw. So hanggang sa muli, mga minamahal kong mga kababayan, mamayang hapon, marahil ay gusto ko rin po kayong makasamang muli, pero ewan ko lang po kung makararating ako sapagkat I was invited to attend a very special meeting dyan po sa UN Avenue, no? Hindi ko po matanggihan yung organisasyon na kaanak. But I try my best so na magkita-kita tayo mamaya 3 o'clock. So don't forget, I always say, I love you all. Bye-bye.